Welcome po sa part 3 ng bahay ni ex-Governor Chavit Singson, ang kamangha-mangha pong kusina. Para itong lobby po ng hotel, ang kanilang kusina. Tingnan nyo naman. Saan ka na makakita ng ganyan? Wow! Talagang nakakalula. At ang aking asawa, sa Kiano, si Michaela at ang kapatid ni Bukal Gina Cordero ay talagang tuwang-tuwa po. Yan. Maglalaro daw si Kiano at Michaela ng chess. Tingnan mo yung chess. Oh, ibang klase yung chess. Ayun. So talagang ito pong bahay ni ex-Governor Chavit Singson ay isa pong kamangha-mangha sa isang magandang tourist spot po sa buong Pilipinas. Hindi lang po siguro buong Pilipinas ito, buong Asia. Tignan mo naman yung nakapatong dun sa sa table. At ang nag-painting ni ex-Governor Chavit Singson. At doon siya ay may lacy, may lacy table ba yung tawag doon? At nagkukuhanan ng picture at kamangha-mangha din ang kanilang, tingnan mo naman yung, ano bang tawag dyan sa, yun, 1, 2, 3, smile. At Hermes pa yung kanilang inupuan. Yan. Yan ang asawa ng kapatid ni Abukal Gina Cordero. Ayan, yan mga kaibigan. Kamag-anak daw ni ex-Governor Chavit Singson. Yan, pumasok po tayo dito. Okay, dito po sa conference room. Yan po si ex-Bukal Chita Cordero ng Ilocos Sur. Ayan, nanood po kasi ng concert namin. At tuwan-tuwa po siya. Kaya nag-invite po siya ng brand sa kanilang bahay sa Narvacan. Yan. Magmi-meeting daw kami. At pinapapunta ako doon sa gitna. Para daw ako ang boss. Alright, sana po nagustuhan ninyo ang aking part 3 ng bahay ni ex-Governor Chavit Singson. Yung mga gustong makita, I think welcome naman po ito sa public. Kaya kailangan lang ma-schedule po kayo. Mag-schedule po kayo ng araw para yun, nagmi-meeting na sila. Yan, ang katabi po yan ay ang kusina. Isang ano lang yan. Kusina nila. Yan.